Yung kanin ko, banyos ko dyan. Para yung kanin magka-coating ng ano niya. Dara, ako ante, magpa-vlog daw siya. Inungad-ungad, guys. Good morning, Philippines! Morning, guys. Ano na, guys? Alas 10. Alas 10, kiting para bagtingi. Alas 10 para kiting para bagtingi. Anyway, guys. Andito ako. Kanina lang ako sa baba, guys. Uy. 6:30 ako bumaba dito. No, naglalaba ako. What a life. This right here is not for your head. That's where we put the drink. Uy. Over here, it's supposedly the drink, not your head. You never put drinks in there. So I put my head to relax. Murag korek. Ay, nako talaga. She like this spot. I don't understand. I think why? Because she can use this as her pillow. Katatapos lang ako nag-edit ng video. And I edit one video and now I edited another video. Upload na yung isa. I-review ko. Kofa. Anyway. I-review ko pa yun. So, ngayon, andito yung mangga. Oh. Ang dali niya mahinog ko eh. Yung mangga. Ang dali mahinog, guys. So, ngayon, guys, ganito ang ano ko kasi. Ay, naku. So, nagutom ako, diba? Naghumba ako. Nagluto ako ng humba. Maliit na lang yung natira. So, ngayon, kakain ako ng lunch. Ang ilalunch ko is yung rice. Ang rice kagabi, guys, nakalimutan ko, guys, na ilagay sa refrigerator. Andun siya nakaano. So, buti na lang napansin ko, guys, kasi na mabahaw talaga yung, mabahaw ba yung tawag nito, yung mabahaw, yung, mabahaw siya ba yung mabaho? Diba yung rice, 24 hours? Ilagay nyo sa kapag hindi nyo natapos or hindi nyo nalagay sa refrigerator 24 hours yung luto, mapapanos, guys. So yun siya, sabi ko buti na lang nakita ko kasi mapanos talaga to. Sayang yung rice, guys, ginuo ko like ito. So ito na lang yung natira. Ang liit, guys, pero liit-liitin ko itong pagkain para masaya, para masarap yung kain ko, para ano ba, di ba, kahit maliit yung ulam, kapag liit-liitin mo at damihan mo yung rice, busog ka, di ba? Ganyan tayo. Tilukin ko talaga lahat ito, pati yung fat niya, dapat matutunaw sa pagkain ko, di ba? Sa sarap. Ang sarap ng pagkain. Ay, kain tayo. Ay, lubat pala itong camera. Hindi ko pala na-charge yung isang battery. Sarap. Kahit maliit na lang yung natira, liit-liitin mo lang siya, pisil-pisilin. Damihan mo ng kanin. Ang init, guys. Busog. Uy. Busog. Hala, luba pa ba? Hindi ko pala na-charge ito. Buhay. Hala, si Habs. Hala, Sab. Kaluka man ikaw, Habs. Hindi man ito bread. Ang sarap. Yung oil, ano ko siya, sa kanin. Yung kanin ko, banyos ko dyan. Para yung kanin magka-coating ng ano niya, lasa. So parang kahit mawala na ito, tapos na, meron pa rin akong masarap na lasa. Ginoo ko, Habs, nakuratan ng puta na. Nakakagulat naman kayong lahat. Pati si Tami na addict sa humba. Gustong-gusto niya. Ginoo ko bagtang down. Naku. Nanghingi. So, bigyan ko, guys. Kasi spoiled kasi ito, guys. Si Hab, spoiled yan, guys. Dara, ako ante, magpa-vlog daw siya.
Maulaw daw siya, guys. Nahihiya daw siya. Nawala naman itong hiya, guys. Ito, naglilinis ang paa, oh. Naghiya. Nasila sa uman. Nasila sa uman. Oh, hi! Naghanap. My aunt is hanap-hanapi da kanu-kanu eh. Naghanap-hanap ng kanu-kanu eh. Naghanap ng mapangasawa kanu. Oo, mayroon na, joke. Meron na ka dyan. Meron na ka dyan. Hoy, Roxy, get down. Uy, tignan mo si Roxy, oh. Get down, Roxy. Ito, pusa niya ang aso. Roxy, down. Get down, uy. Napo talagang iruan eh. Hello, guys. Ula, lubat pala ito. Eh, hulun, guys. Yung nilabhan ko ba, naglalaro ako, pero meron pa akong nilabhan dito. Kailangan ko pang maglaba. Kasi walang kapusan. Ang dami kong labahan. Ang dami ko dito. Ang dami. Ano pa ba, guys? Ang dami kong pasa ngayon, guys, o sa poison ivy. Dito, ang dami. Dito sa tiyan. Sa paa din dami. Ang nakapit. Tao, nakuha mo naman akong tipan. Sige. Oopsie, balasi, oopsie. Yes, din naman. Kailangan ko pang mag-vacuum, guys. Bukas, aalis ako bukas, guys. Punta ako sa asawa ko. Kailangan ko lang magpunta doon. And, yun. Puntahan ko lang siya kasi, alam na. Diba? Wala siya dito. So, puntahan ko ulit siya. Ay. So, yun. Hoy! Mahulog ng kamera. Ginoo ko. Hala, ginoo ko. Mahulog ng kamera. Wala na tayo kamera. Giatot. Talaga itong si Bag-Tibag. Kaluka naman ka, Bag. Inungad-ungad, guys. Kaluka talaga. Elmen! I-ano ko yung... Psst! What is that? Kaba yung bundlat. Yung kapitbahay namin nag-enjoy na sa swimming pool nila. You have reached the voicemail box of... No. Ano ko pala? Ita-transfer ko yung batong, yung belatong. What? Ito siya, guys. Malaki na siya. Ito. Nakatubo na siya. Transfer ko na lang yan. Hello? Hello, hello? Hello? Nagpiprito ako ng lumpia, guys. Kasi nagutom po, guys. Malapit na palang mag 9 o'clock ng gabi. At saka nagutom ako. Sabi ko, palagi na lang ako dito sa laptop. Nag-ano ako kasi ng video. Nanonood ako at saka nag-research ako sa gaming ko. Uy, hindi pa ako nakasolve kung paano ito talaga i-ano. Bisitahin ko yung asawa ko kasi andun siya sa isang bahay. And, yeah. Thursday kasi. At saka, parang lalabas na ata. Hindi nakalabas nung Monday yung kapatid niya. So, parang lalabas ata siya bukas. Kasi sabi pa niya, napagod. Wala daw silang magawa. Lalabas talaga siya at lalabas dahil alam ko naman, naintindihan ko yung naramdaman niya dahil bumisita siya dito. Pero ang resulta, andun siya nag-stay sa hospital. So, yun. So, gusto niyang lumabas. Anyway, tingnan natin ito. Luto-luto muna tayo. Sino sa inyo yung mahilig magkakain? Hilig kumain ng ano, guys, yung ito ba? Tabasco. Ang sarap kasi nitong Tabasco, maanghang. Ang pinaka ano ko dito yung Tabasco na magagamit ko talaga siya kapag kakain ako ng steak. At yung mga ganito, steak talaga, halos hindi ko siya ginagamit sa chicken, ginagamit ko lang siya sa steak. Kain tayo. Iwan ko, guys, kapag kumakain ako, paminsan natulala ako ba? Yung, ang pinifeel ko is yung pagkain. Pinifeel talaga. Ang init.
Hi guys, i-in ko na itong video. Hindi ko siya na-end ng proper. So, but anyway, so i-in ko kayo guys. Madalian lang ito ha. Shout out. Shout out to Reyna Morales, Jubel Juso, Simply Michi, at saka si Marieta Montenegro, the Dennis family, Lisa Alec Busan, Alin Cruz, Jacqueline Paran, Cassandra Kipel, Julianne Romilo o Ramila. Ramilo. I think it's Ramilo. Mary Nova Fuente Bella. Happy birthday this coming. Happy birthday this coming June 12. Yes, happy birthday advance. And si Riley Malyare. Happy 25th anniversary daw sa parents niyang si Mr. Edison and Rusi Valeriano. Oh my God! Happy 25th! My God! Happy 25th anniversary! And also, Hayati May, Lizel Pintak, I think it's Pintak, Lisa Fiil. Is that how you pronounce it? Fiil? Lisa, okay. Nancy from Cavite, Makatulad. Aye Rab, Jima, Tunita ba ito? Yes, si Jima, at saka si Rina Budnaflor, Maricel Rodel, Luisa Sala, Habazan, Marinfo Ayakumoto, at saka si Regine Munbar, at saka shout out din kay Lovely Jane Gonzalez, Dil Reyes, John Ray Bierin, Christine Garcia, Stephanie Varkis, at saka si Sheila Duronela, Joy Otto Osina, si Cherry James, Lovely Jane Candilanza, Daisy Beauty, Lisa Alec Busan, Juicy Jamies, yung sulat ko talaga hindi ko maintindihan. Ayla Zor Tuazon, Jocelyn Ponce, at saka si Gretchen May Tongkua, at saka si Jandin Cano, at saka sa happy birthday kay Junjun, brother ni Inaj Villa, and I think this is Jane Alivio. So anyway guys, so yun lang guys. Thank you guys so much for watching. Meron pa bang sa cellphone ko? Tingnan natin ha kung meron pa. Shout out kay Arien Sabati Bakunga, Kinaduli, Sugan Aguilar. Yes, thank you guys so much for watching. Shout out kay Pretty Pieces, husband, great mga anak ko and husband ko. Hi po sa mga anak ni Sis Pretty Pieces. Thank you. And sa husband niya. Hi po sa inyo. And sino pa ba? Christine Lasso from Saudi Arabia. Hi. Thank you po. Marie Ana De Leon. Thank you so much for watching. Arceli Porter. Hi Putput. Happy birthday this coming June daw sa kanya. Hi June 3. Belated happy birthday Putput. So, yan. Thank you guys so much for watching. And I'm going to end this video here. And yeah, I appreciate it guys. Tignan nyo yung mata ko. Katulugon pa ko. But anyway guys, hi. Bye guys. Thank you guys so much for watching. Salamat sa inyo guys sa panonood. And I will see you guys in my next one.